Wow, fresh! Naligo ang Junior Kilat. Si Junior Kilat. Lights. Bagong ligo. Ayan. Lights. Sabay sila ni Daddy. First time ata dito makaligo. Hindi naman. Puta. First time sa atin. Ulog po siya. Silig. Ulog po siya. Mas mahal pa yung group eh. Oh? Hindi na nanahimik. Takbo sa loob. Wala kami nakabulo. Sinununa mo siya? Oo, siyempre. Para magpatulo na siya pagka-ligo. Pag-ligo. Ginawa mo ng ano ni Maggie. Higaan yung kagamitin sa basa. Yung tenga niya, nanon mo. Nilinis mo. Daming madumi. Madaming laman. Malaman kasi ang lalim eh. Unlike Maggie. Wow, bango ah. Bango na ni Junior ah. Susunod ulit, bukas. Huwag naman bukas, huwag naman araw-araw. Once a day lang. Ay, once a day. Huwag araw-araw, once a day. Once a week lang. So yun guys, good morning. Lakad kami maya-maya. Mag-edit lang muna ako ng vlog para maiwan ko na siyang nag-upload. Naligo na si Dacha, si Junior eh. Ako na lang. Hi guys! We're off to Pasig na. Sunday namin si Mami. Tingnan nyo kung sinong sumama. Riku! Dati akala ko ba ikaw magbubuhat na ito? Ouch! Ouch! Junior. Ayan, kaya nagsiselo si Maggie. Si Junior ngayon ang ano eh, apple of the eye ni Daddy eh. Flavor of the month. Flavor of the month. Punta kaming ano eh, Loyola, sa Marikina. Ano yun namin yung mga puntod ng mga yumaong kamag-anak nito ni Kalbo. Di ka naman nagpabango! Amoy loops. Oops. Calverks. Amoy loops na siya. Diba Junior? Junior! Kilat! Enjoy din siya. Oh, selo si Maggie kaya hindi nagkakain si Maggie. Kaloka ka. Mawa mo ng Maggie. Mamaya ano mo yun, lambing-lambingin mo yun. Doon lang siya sa sulo. Bawa naman ang Maggie girl. Hoy! Brutos! Uy! Dulas. Brutos! Ano tayo dyan, Brutos ha? Ha? Rico! Oh! Nakakano. Bigat ng camera, ang bigat mo pa, Junior naman eh. Yun o. Yahay yan o. Gustong gusto mo gano ah. Yahay ah. Ah! We're na guys! Dalag-dalag pa yan. Eh, guest star ito. Nasabit. Nasabit. Ay. Yung, wait lang. Tali niya. Wait lang. Ayan. Umuulan eh. Payungan mo kaya si Mami? Hindi, yung payong may. May payong ka? Oh, sige, kuha ko. Dito na kami guys. Diyan mo na. Malas mo naman. Aray ko. Diyan ka muna, ding-dong. Ay, ding-dong. Diyan ka muna, baby. Ha? Behave yan. Kaya tayo bumaba? Sige, may dito na muna. Excuse me. Behave yan, oh. Pakarga lang sa akin. Ay, kanina lumipat naman dun. Tapos nagpakarga ulit. Diyan ka lang. Nakwatserong Junior. Kwachero ka. Ayun guys, nakikiupo kami dito sa may tent. Takas ng ulang kanina yun. Ayan yung cataway ni Jackie Daddy. Nagupitan pa lang. Dami na rin nagpunta oh. Iwas sa ano, sa 60 kan.
Ayaw niya, daddy, oh. Ayahay tayo, Junior. Ayahay tayo. Tulog-tulog. Ayaw, may kausap pa si mami, eh. Pero pauwi na din kami, guys. Pauwi na ba tayo? Wala na pupuntahan? Well, let's go. Oh, tanggalin mo na to si Junior. Junior. Escobar. Junior Kilat. Dali. Pupo ng Reyna Dragonesa. Ayan, dyan ka. Tabi kayo dyan ni ni Wawa. Pauwi na kami, guys. Sino nyo naman? Mabisyo. Naghihilig pa. Lakas ng hilig eh. Ay, yung ano mo, payong mong pula. Ay! Alin pula? Kayo may dala nun, Mia. Eh, dalawa yun, di ba? Dalawa yun. Ayan yung itim. Eh, dalawa yung pula na yun sa inyo daw yung isa. Itim nga amin eh. Itim? Ay, di ba pula? Oo, itim yun nandyan sa likod. Vision ang tawag na ito. Diyan po si Mama sa akin. Yay! Kakain! Kakain si Junior! Oh! Balaglag! Doon na kami sa Shakey's. Miss, tingin ka na ng minong. Tingin. Pipan mo! Mainit. Mukha madala yung kumain. Tawa pa to. Mainit. Mainit, Junior. Mainit. Mami. Hindi matuloy-tuloy yung ni Mami. Enchanted Kingdom. Tag-ulan. Mainit. Walang sugo. Yan na. Meron niya. Wala na. Later. Doon sa kanya. Kanya na lang, miss. Thank you. Okay na din yung soup. Tikman natin. Magkakanin ako, guys. Kanin is real. Oh, don't tell me makikishare ka din. Lagi kang ka-share. Sharing is caring daw eh. Ay, mamaya bigyan mo ng ng spaghetti. Gusto niya yan eh. Kain tayo, guys. Food trip. With Junior. Ayun. Kanin is life. Kakanin ako, guys. Mami di pwede kasi yan eh. Mataas ang sugar yun. Ay, may mojos pa. Dami. Thank you. Jammers. Ayun na. Sir. Gising na, sir. Dito na po tayo sa bahay, sir. Sir. Nakayo din yan, nakastrap din yan, no. Tumabi sa akin eh. Sir. Gising na po. Agoy-goy. Sir. Uy, akyat na tayo. Junior. Gising na, Junior. Akyat na tayo, Hindi baby. na battery dito. Ayan na. Ayan na. Gising na siya. Let's go na. Dali. Diyos ko. Alam nyo, guys, muntik ng mano to. Masagasaan. Dun sa kinainan namin na Shakey's. Kasi lang yun eh, malapit sa kalsada. Eh, pinatitingnan ko kay daddy yung BPI. yung BPI. Kung bukas yung ATM. Kung online. Diyos ko, pag tayo ni daddy sabay sunod dito. Kaloka. Dire-diretso dun sa kalsada. Pero nakatingin siya sa amin kasi napasigaw ako. Kaya, ayun, buti na lang nag-stop din yung yung mga sasakyan. Kung hindi, naku. Parang to ngayon, pirat na Junior. Sumusunod kay daddy. Ay, nako, Junior.
Sisilip ko yung ano, baka natakpan eh. Wala na namang sound. Madalas ko natatakpan to. Ganun ba? Oo, ito. So, yun. Halika na. Yung tiyan ko, busog na busog. Ay, ang ganda ng ano, shorts, guys. Shirt. Sinuot ko na. Ayan. Galing kay si Sherlyn Yu sa Amog Printing. Sa asawa niya. Pretty, diba? Halika na. Pretty. Ay, wake up. Ay, excuse me. Ay, excuse me, sorry. Halika na. Dari, kunin mo na to. Uy, halika na. Masyado kang makakalimutin na, de. Lumalala yung ano mo, ah. Mukha ko ng Memory gap mo, ah. barley bulok. Hard. Barley. Alo, hawak-hawak niya pa lang. Hanapin niya naman. Saan na yung cellphone ko? Saan na naman yung Hindi Facebook? naman katulad ni Jason, wala sa Pilipinas. Ah, saan na naman yung ano, susi ng kotse? Tanga! Hey! Yan talaga pag matanda. Pero So, expected, ano mo na, aminado mo na na ano. Ano ba yung... kaya talaga pag cute ka pa rin, tapos matanda ka pa, cute ka pa rin. Shoot. Ayun, tayo mag-skincare. Busin na natin to. Para mapalitan na siya, guys. Yung, you know, skincare. Skincare. Ano na naman? Tumayos eh. Kumay sa mukha mo. May nag-comment, kailangan daw, guys. Mami. Kung katagta doon, Miggy. Oy, Miggy! Bastis ka, Miggy! Miggy, ang kibayari. Naglalandi si Miggy, oh. Oh. Ano niya si Groot? Tinitis mo si Groot, ah. Ikaw, ah. Yung mga isang yun, iyak ng iyak doon. Diyan ka lang. Ayan. Mami, look at that silly, ano. Miggy? Miggy, babae yan. Si Babae Groot ka. lalaki. Groot, ayan, oh, Miggy. Wala ka ng ano, di ba, matres? Ba't nagkakaganyan ka pa? Di ba dapat, Doon siya itlog. di ba dapat di na sila nag-ano? Siya nang kumakayo. Loko tong Miggy girl na to. Oh. Lalam dito si ano, si Miggy. So, ayun na nga, guys. May nag-comment na kailangan daw 2 to 3 ano, pads. Sorry, ay, nag-comment. Hindi ko na maalala yung name mo, pero yung comment na alala ko. Ayun, 2 to 3 bato pads daw gamitin pag nag-ano, pag nag the toner, ganon. Para mas thorough, ano nga, thorough cleanse sa for thorough cleaning. Ayun, tama ba? Toro. You know, thorough, as in thorough. Ayun. Kasi pinakikot-ikot ko lang. Tama nga naman. Pero kaso wala nang ano, wala na tayong Hoy! dito. I'm trying to work here. Ano ba to? Yan o, tomato. Ay, shucks. Tataktak ko para dalawa tayo. Ano? Shhh! Kaluka ka, ano? Tsaka lang. Pwede tama na yan. Tabihan mo na yung anak mo. Mami, ano? Silent Bob. Ayoko! Tangi ko dito. Kala ko horror na naman. Kanina yung pa ako inaano eh. So yung baliktad na, guys. Dami yun. Yak. Ito yung gagamitin ko, malinis pa. Kaya niya pa ako niyayaya manood. Kaso horror. Ayoko na ng horror kasi hindi ako nakakatulog talaga kapag nanonood ako. Ayun. Pero nung nagde-date pala kami, favorite ko yung yung horror. Ngayon parang, naninigahan kasi ako sa horror. Kaya ayoko na manood ng horror. So, ayun. Malauyam. Ano pa ba? Ayun, tulog na si Chris. Pagalitan ko na naman yung kanina, napalo ko actually. Kasi pinakialaman yung laptop ko. Nilagout ba naman yung yung YouTube ko. Eh, sa dami kong iniisip, yung mga ganyan. Or sa daming password na, alam mo yung paiba-iba, diba? Kasi update tayo ng update ng password. Nakakalimutan ko. Children. Ayun, kalimutan na ko tuloy siya kanina, napalo. Kailaman yung laptop ko. So, yun. Ano ba ba, chika?
Kasi natin to. Ay, meron pa naman pala. Kasya pa. So, ayun ba? Amoy berry. Strawberry. Ano ba yung chika? Wala na, guys. Pumunta lang naman kami sa, cementerio nga. Hindi na nga namin napunta yung Pasig kasi pinikap akong parada kanina. Gawa ng maaga yung closing. Kailangan ko na yan sa, sa bazaar. Yung bazaar pala, guys, sa MOA is November 3 to 5. Ayun. So, siya, punta kayo. Madami akong paninda. May mga ano ko. May bagoong ako. May Neres Tuyo. Yung isa pang brand ng tuyo na taga Isabela. Tapos may marshmallow. Hindi marshmallow. Yung pinakita ko, yung sa friend ni Daya naman na mga may pastillas na may mallows. Ayun. So, masarap. Punta kayo sa SMX. Kids! Tapos syempre yung skincare. Skincare product. Ayun. See you doon. Sana nga tauhin eh. Kasi parang sabi ko baka nakabakasyon pa yung mga tao nun. Junior, you're driving me nuts. Kaya natin. Yan naman siguro lahat umuwi sa mga provincia nila. Ayoko na manood. Sinoplat ko dito. Bakit? Kinasa ko ng kinasa yung pinakamalupit na. Oh, sige, manood tayo isa lang. Wala namang pasok po kasi. Magko-close nga din pala kami tomorrow, guys. Kasi, November 1. Diba? Sarado mga mall. So, wala kami yung, walang, sarado yung store. Pero punta ko sa, sa Don Carlos. Kasi baka magluto si mama ng, ng pang-alay kila lolo. So, mga yumano namin. Since hindi kami makakauwi ng probinsya. So, ayun lang. Good night. See you tomorrow. Good night na daddy. Night, everybody. I hope you see me. Still have focus. Night. Good night, everybody. Happy Halloween. Happy Halloween. Oh.